Apat na lungsod at 3 bayan sa Pangasinan minomonitor ng Provincial Veterinary Office dahil sa kaso ng rabies. Narito ang report. Maigpit na binabantayan ng Pangasinan Provincial Veterinary Office ang 4 na lungsod at 3 bayan matapos makapagtala ng kaso ng rabies. Kabilang ang San Carlos City, Urdaneta City, Dagupan City, Alamino City, Urbis Tondo, Malasiki at Mangaldan. Ayon sa Provincial Veterinary Office, nasa 49 na kaso na ng rabies ang naitala ngayong taon kumpara sa 35 na kaso ng rabies na naitala noong nakaraang taon. As pet owner is dalhin nila sa vaccination center. Samantala nasa mahigit 500 na alagang aso at pusa ang nabigyan ng serbisyong medikal sa isinagawang veterinary medical mission ng provincial government sa Mangaldan, Pangasinan. Deworming, castration, spaying, anti-rabies vaccination at vitamin supplementation, ilan lamang yan sa mga serbisyong medikal na hatid sa mga alagang hayop. Kailangan hindi natin sila dadami since mahal yung pagkain. Tapos yan, papabakunahan. Mahal din po yung pag-aalaga. Mahalaga sila. Para na rin silang, ito rin silang parang matao rin. Patuloy ang pag-iikot ng Pangasinan Provincial Veterinary Office upang magsagawa ng veterinary medical mission. Claire Lacanilaw para sa Mornings with Jimmy Regional TV.